Tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Ira's Secret File. Si Ira na may jowa, nakipaglandian sa iba, nahuli ng jowa, hiniwalayan ng jowa, at nalaman niya sa bandang dulo na kaya pala siya nilandi nung iba niya ay dahil gumaganti lang ito dun sa kanyang naging jowa. So meaning, tinuhog siya ng kaaway ng kanyang jowa. Or should I say, ex-boyfriend. Kasi hindi na sila. So ngayon po, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Ikop Motovlog. Nako naman, dahil sa tukso na yan, may nasira na namang relasyon. Sa bagay, hindi na bago ang ganyang sistema. Well, mas okay yata yung SF sender, yung nilalamutak siya. Mas okay yata sa SF sender, yung nilalamutak siya. Paano mo ba kasi masasabing nilalamutak ka? Charot with darot. Buti si James Leon, Polar Bear. Charot lang. Haha, shout out po sa TNVR Alliance, The Boss Grab Cars at sa Solid Independent Riders Group Capitolio Chapter na naka-grab on. Laban lang mga paps. Salamat po. And by the way meron po kaming winner. Actually, winner to sa programa ko kagabi. Ang pangalan niya Edgardo Belgica o Belgica. Edgardo Belgica. Nagmamaneho ng Grab. May plakang NID 2377. Di niya pa nakiklaim yung price niya. Sayang din to. Edgardo Belgica. Baka kilala ninyo Igop Motovlog. Sabihan mo nga. Kasi kung hindi niya kukunin, ikaw na lang kumuha. Charot! With darot. Biro lang. Baka amunado pa ako. Anyway, hello din po kay Darwin. At ang sabi niya rito ay... Biktima rin ako ng bullying dati at may one time na nakaganti sa taong nambully sa akin. Kaya totoo ang kasabihang, revenge is a dish best served cold. Kala mo naman na-gets ko pero hindi talaga. Charot with darot. But I realized na ito rin ang magbibigay sa akin ng bangungot sa hinaharap. Sana maisip din ni James na kahit kailan, mali ang maghiganti sa kapwa. Dahil kahit na maging masaya ka, sa pagganti, wala itong mabuting maibubunga sa buhay mo. Yan po ay galing kay Darwin Russell. Ngayon na-gets ko na yung sinasabi niya na revenge is a dish best served cold. So, ang ibig sabihin po nun ay huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Gumanti ka. Hindi ko sure kung tama yung yung pagkakaintindi ko. So, kung hindi man po, okay, sige, message nyo lang ako. Anyway, ito pa sabi ni Marilyn Laurehas. Haba nito. Kasalanan ni Ira kay Daniel na naging unfaithful siya. Hindi siya wife material. Uy, taray ng wife material. Di ba pwedeng jowa material muna bago mapunta sa wife material? She's only after her own happiness. Kahit binuli ang lalaki, sana hindi nagpadala si Ira. Karma yan. Matuto kasing makontento. Pinagkatawalaan ka ng isang tao. Ang gawin nyo na lang, hanapan nyo ng jowa, si Daipo maisog at Log maisog sa relasyon. Antaray na-promote mo pa yung mga friendship mo Marilyn Laurehas Eto naman po sabi ni Jason.
Huwag pairali ng puso. Gamit-gamit din ng utak pag kinakailangan. Hiwalayan mo na yan. Ginamit ka niya sa mga kalokohang pinaggagawa niya. Kaya ayan, may kapahamakang nagawa sa iyo. Mali na nagpakatanga ka. Nabubulol na ako. Yung mga mata ko lumiliit na rin sa pagbabasa ha. Ibang klase talaga yung mga nagiging epekto sa akin ng mga nangyayari sa paligid natin itong nakaraan. Actually, yung pagpupuyat. Oo. Mali na magpakatanga ka sa kanya tapos inayawan mo yung gumagawa sa iyo ng mabuti. Actually, hindi naman siya yung umayaw dun sa tamang tao para sa kanya. 'Di ba? Akala niya lang pwedeng mapagsabay. Anyway, eto pa sabi ng ating kabisyo na si CS. Haba nito ha. Baka itong si James binuhay ang sarili galing sa hukay sa sementeryo kaya naghiganti kay Daniel sa pambubuli niya. Or correct me if baligtad ako. Baka may makomment lang pala ako. Charot with harot. Buti alam mo. Charot. Tsaka di ko kinaya yung nagpakalayon para kainin ang naging tupa niya. Ano yan? Nasa zoo? Baka kasi nagsagupuan sina James at Daniel kaya nag-away. Pero kidding aside, alam kong hindi mo ginustong tuhugin ka ng kaaway ng ex mo na nabuhay sa hukay sa sementeryo. Joke lang. Hindi, pinapatawa ko lang kayo kasi naluloka talaga ako sa tuhugang yan. Pero yun nga, alam kong hindi mo ginusto yun and I feel sad for you. But before sinabi ko na to, revenge is not an answer to make you feel better. Take your time to heal. At para sa mga dalawang nanunuhog dyan, one-on-one na lang kayo dyan. Ito pa po sabi ng ating kabisyo na si John Michael Bass. Ginusto kasi yan nila Resender. Ayun, naging Viva Max tuloy ang eksena. Ito pa sabi ni Riza Figueroa. Ay, ang haba din itong mensahe ni Riza ha. Sandali lang. Ayan. Ikaw na rin, Ira, ang sumira sa relasyon ninyo ni Daniel. Alam mo naman pala na may jowa ka, sumama ka pa kay James na gagamitin ka lang para sirain ang relasyon ninyo ng jowa mo na ngayon ay ex mo na. Ikaw na rin pala, Ira, ang sisira sa relasyon ninyo ni Daniel. Masyado kang marupok. Sumama ka kay James kahit alam mo na may nangyayari sa inyo na ikasisira ninyo ng jowa mo. At ngayon ay ex mo na. Magsisi ka ngayon sa huli. Daming galit na galit kayo na. Basta kasi may involvement ng cheating, no? Parang nakakagalit. Lalo na kapag ikaw yung naloko in the past. Magagalit ka talaga. Pero yung mga manloloko dyan na nakikinig ngayon, kunwari, dead man, walang naririnig. Ganon yun. Dead man, kunwari, walang naririnig kapag hindi natuto. Pero kapag natuto, di ba, parang, nakakagigil yan. Kasi may tinatawag tayong growth mindset. Hindi naman syempre porke nakagawa ka ng kasalanan mo sa iyong nakaraan o sa mga taong mahal mo sa buhay, hindi ka na mag-grow. Malay naman natin, mag-grow ka. Kung dati nakagawa ka ng kasalanan sa jowa mo, o ngayon makakagawa ka na ng kasalanan sa lahat, di ba? O baka naman, kung dati nanloko ka, o ngayon ibang kasalanan naman yung gagawin mo. Hindi. Kidding aside, charot lang with darot. Kidding aside, pwede kang matuto sa lahat ng mga nagawa mong pagkakamali. And I always believe na nasa tao pa rin to. So, Ira, gayong alam mo na kung ano talaga yung agenda sa'yo nitong James na to. Alam mo na napaglaruan ka, na pati ikaw, naloko ka. Alam mo na siguro kung anong gagawin mo next time. Na hindi ka basta-basta magtitiwala. Tsaka kapag may karelasyon ka, be contented. Be contented. Matutong makontento. Kung hindi ka makontento sa jowa mo, sa partner mo, hiwalayan mo na lang, di ba?
Tsaka ang babata nyo pa. Biruin nyo nag-aaral pa kayo tapos ganyan yung mga inaatupag ninyo. Alam nyo ba nung ganyang edaran ko? Ang inaatupag ko lang nun, yung book ng kaklase ko kasi marami siyang kuto. Sinusuyod namin siya. O kaya naman kapag break time namin, nagja-jackstone kami sa classroom namin. O ipagpalagay na natin college na kayo. O, sabihin natin medyo paano yun natin? Ang inaatupag ko dati nung college ako ay co-curricular activities. Yung mag-theater ng mag-theater. Well, iba-iba naman tayo, syempre. Pwede nating sabihin na yung experience naman ng mga older generation iba naman sa mga new generation. Pero ang point lang dito is that nawawala na yung malalim na pag-intindi sa salitang disiplina. Yung sense of discipline ng isang tao parang nawawala na. Dahil nga, ay hindi, dapat ito yung nararamdaman ko so dapat sundin ko to. Pero yung structure ng tama at mali, common sense ng tama at mali, diba, parang nawawala na dahil pinagbibigyan yung kahilingan ng isang tao. So I guess, kabisyo, kailangan maging rooted yung discipline na meron ka. At kung hindi man ito effective sa iyo or hindi mo gustong mangyari yun sa buhay mo, well, good luck na lang talaga sa life. Oo, yun lang. Good luck lang sa life mo kasi kung pagpapatuloy mo yung ganyang klaseng gawain na kapag may jowa ka, mag-entertain ka ng iba, tapos sasama ka, magkakating class kayo, baka magulat ka, hindi ka pa natatapos ng pag-aaral, pero boom, nanay ka na. Bakit? Kasi wala kang disiplina. So, ang disiplina ay sinasabuhay yan. Inaalala yan. Yan ay natuturo ng mga magulang, ng mga elders, na mas nakatatanda sa atin. So kapag binigyan ka ng mga magulang mo ng pagkakataon para mag-aral ka. Hindi yung maglalandi ka. Ay, may sasabihin pala dito si JP Babasa, baka ito na yung pagkakataon mo. Live comment to. Sige, ikaw, game. Ay, wait lang, hindi ka naririnig. Yan, meron na yan. Ay ba ngayon yung... Ay, wait lang. Bakit nag-iba yung tunog mo? Yan. Sige, pwede ka na magsalita. Ngayon, iba na ngayon pag nagkakating. Tapat mo naman yung bibig mo sa mic, oh. Ngayon, pag nagkakating, dati kasi pag nagkakating yung isang estudyante, sa'yo man lang, magala-gala lang. Ngayon, sana all hotel. Actually, nagulat ako na na-afford nilang mag-hotel. Yes, ma'am mo. Grabe. Di ba parang, kung sa bagay, medyo affordable na kasi ngayon yung pag-hotel Dati ba affordable ang pag-hotel? Di wala. Hindi kasi dati wala naman yung mga red planet, di ba? Ngayon meron ng mga ganun Tapos may mga go hotels na rin, di ba? Tapos ang dami ng mga naka-promo ngayon. So sa halagang 300 pesos nga meron na Bakit ko alam? Syempre, tumitingin din tayo pero hindi ko gagamitin yun Pero kumbaga, nakikita-kita ko lang. Habang nag-search ako ng hotel na pwedeng pagstayan, di ba, kapag may mga birthday, whatever. O, di ba, nag-explain talaga ako. But kidding aside, Pala ako sa nakikita ka. Ano ba? Di mo ba alam na naka-on-air ka kanina? Anyway, thank you so much, JP Babasa, sa insights mo. Pero yun nga, kabisyo, yung panahon na to na ibinigay sa inyo ng mga magulang ninyo para makapag-aral, tapusin nyo. Mag-aral kayo. Kumbaga, may tamang panahon sa lahat ng mga bagay. Tsaka baka mamaya, mapunta ka sa isang sitwasyon na hindi mo naman talaga napaghandaan. Katulad na lang ng mga early pregnancies, teenage pregnancies. Dumadami po yung kaso ng ganyan. Well, wala na kasing nagagawa yung mga magulang So, discipline. Yung sense of discipline natin nawawala na. So I hope maging
maging matindi po ang pagkapit natin sa ating mga prinsipyong pinaniniwalaan, sa values na meron tayo, sa disiplinang naituturo sa atin. Hindi naman ito para sa mga nakakatanda lamang kundi ito ay para sa kinabukasan mo, natin, at sa mga susunod pang henerasyon. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRBS and Bathroom Break. You're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Mom Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Ira's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!